Good morning, guys! Today is the day. So, yes, I'm getting ready para pumunta na ng airport ng bonggang-bongga. Yeah, so ngayon ako aalis, papuntang Thailand. And hindi ko na upload yung vlog ko kahapon kasi nung in-upload ko siya 5,000 freaking minutes. Pero kailangan ko yun i-upload kasi nandun lahat ng shoutouts. So, siguro i-upload ko na siya pagdating ko na doon. Yeah, so I'm just getting ready. Wala akong face makeup. I only have my eyebrows, tapos lipstick, yung Revlon na Just Bitten Kissable na Smitten. And yeah, yan lang, contacts. So, yeah, nagmamadali ako. Well, hindi naman masyado, pero meron akong checklist dito sa notebook ko na kailangan kong i-check kung nadala ko na lahat. Here, don't forget. And I have everything. Ano na lang yung kailangan ko, eyemo. Kailangan ko bumili ng eyemo na red eye kasi kapag nagsusot ako ng contacts ko, especially pag nasa plane ako, nag-i-irritate siya ng bonggang-bongga. So, I'm gonna go get that before we leave. And yeah, oh, my outfit. I'm just wearing this really flowy top. Like so. And then my bottoms is just like kind of like pants, leggings. Parang leggings yung material niya. So bonggang-bongga. And I'm just gonna wear my flip-flops right there. Oh, my necklace, my Scorpio necklace. And then bracelet, rings, same. Yep, that's it. Dito na ako, sobrang init. Gosh. Sobrang init kanina, tsaka-tsaka ko na. Ang haba ng line, magbabayad ako ng tax. Tapos, yeah, malapit lang yung gate. I mean, yung pag-check-in-an ko, so okay lang. Napaka-close up in. Hi guys! Hi guys! Nandito na ako, bongga. Naiba na pala yung airport dito. Last time na nandito ako, hindi ganito. Pero bongga, buti lang hindi ako nag-face makeup kasi sobrang init. Okay, nandito ako sa duty free. Bongga! Parang ibang bansa din, may duty free pagpasok. Iniba na nila, ngayon ko lang alam. Yan, papunta ako sa gate 2. Here's my bag. Sobrang busy kanina sa terminal fee at saka sa airport tax. Pero I'm here na. Nakaline ata sila. Sabi ng babae, kararating lang daw ng CR muna ako ng bongga. Right here. Papunta na ako sa plane! Yay! Seat 5 ako sa aisle ako upo. Ooh, okay. Nasa window pala ako, guys. Sabi ko kanina sa aisle. Akala ko sa aisle kasi I usually choose aisle seat. Pero window pala ako this time kasi mag-vlog ako bongga. There. I'm heading to my gate, guys. I'm going to gate F32, which is right there. So I'm gonna walk later right now. Actually, dyan ako lumabas kanina eh. Tapos, kinailangan kong tumingin sa board kung nasan yung flight ko. But yeah, bumalik na lang ako dito. F32. Yung Singapore yung isa sa pinaka-paboritong airport ko na bonggang-bongga. Kasi super organized. Tapos, meron silang walk later. Pero Japan pa rin. Yung Tokyo pa rin yung number 1. But yeah, we're here. Looks like no one's here yet, so that's perfect. I can vlog. That's my gate right there, F32.
I just need to go to the restroom. Let's see. Ooh, perfect. Oh, I need to go inside? What's going on? Oh, it's an x-ray. Okay, I'll do that. Bongga ang restroom. Sobrang linis. And sobrang laki pa. So, napasok ko yung luggage ko doon. I'm just gonna open up my luggage. Kukunin ko yung aking glasses kasi look at my eyes. Look at my eyes. Namumula-mula ng bongga. So, magaglasses ako. Itatanggalin ko yung aking contacts. Nainis ako kanina kasi window pala yung pinili ko kasi I was planning to vlog. Which, yeah, I did. I took some clips pero mas gusto ko talaga sa Eiley. Hi guys! So, nakapalit na ako ng eyeglass. Sobrang pula ng mata ko kanina. Sabi ko naman eh. Hindi nga pala ako nakabili ng eye mo kasi diba kanina I plan to buy one. Tapos, walang eye mo dun sa pharmacy, dun sa lugar namin. Tapos, nagmamadali na din kami kanina. Sobrang traffic. Akala ko nga hindi ako makakahabol sa flight ko. I was just being paranoid. Pero, yeah, I had a lot of time. Ayoko lang i-risk. Kasi baka pag nagpunta ako ng pharmacy, wala akong makita, diba? So, yeah. Nandito ako sa harap ng gate ko. Sure. Go ahead. Thank you. You're welcome. Dito ako sa harap ng gate ko. Pumasok na ako kanina. Tapos, hindi ko pa pala flight yun. Hindi pa pala open para sa flight ko. Ibang flight pa yan. So, yeah. Hintayin ko lang siya. Mga 10 minutes or 15 minutes mag-board. No. Pwede na atang pumasok nun. So, yeah. Nasa harap ako ng walk later. Hi guys! Nandito na ako sa gate. Nandito na ako sa gate namin. Inangkin yung gate. Nandito na ako sa gate. Nakuha nila yung contact solution ko kasi nag-cheat ako. Tinanggal ko yung label na may nakalagay 120 ml. Tapos nakita nila. Bongga talaga yung Singapore airport, no? Pero yeah, habang tumatagal, lalo na akong nanghihina talaga. Pagod na ako, tapos yung likod ko, ang sakit-sakit. Ay nako, kanina nainis ako kasi nakaupo lang ako dun sa labas, tapos may lalaki sa harap ko. Selfie, naayos-ayos niya yung buhok niya. Nakakaloka. Pero yeah, marami akong videos na nakasave sa offline ko sa YouTube. So, yun lang yung mga ginagawa ko. Hindi ako gumala at all. I actually had maybe 45 minutes kanina. Pero hindi ako gumala kasi wala lang. Ayokong gumala eh. Makakagasta pa ako ng pera. And I'm not planning to gasta at all. Especially dito sa Singapore. Especially na pagbalik ko dito, 10 hours yung layover ko. So, doon wala akong choice kundi parang gumala and see kung ano. Kasi kanina pagod na pagod ako. Ang sakit ng paa ko. Sobra. Hi guys! Nandito na ako sa hotel. And yeah, hindi ako nag-vlog kanina kasi wala lang. Nagmamadali ako ng bonggang-bongga. Like, pagkalabas ko ng airport, nag-taxi na agad ako papunta dito. But yeah, I just wanna say goodnight kasi bukas I'm gonna do my best to vlog. I'm gonna start to do like the Thailand day 1 vlog. We'll see. I will do my best. But yeah, good night guys. Bye!